Bye-bye! Oh, ay, ayaw na nila. Yung makita yung mga yan. Ayun, oh, grabe sila lumipad, oh. Kunin yung... Dali na! Dali! Oo, hindi pa tayo dyan. Ayan na ang unggoy. Be! Dahan-dahan! So, yun mga Aji. Meron kasi dito ilang gabi na bumabalik-balik. So, natutulog sila dun sa may puno. Yung hummingbird. So, papakita ko sa inyo mamaya yun. Gumawa ako ng temporary lang dapat to. Temporary lang nila na bahay. Kasi wala pang bukas na hardware na nagbebenta ng mga screen dito. Kasi nga probinsya to. So, kaya basta nakakalusot sa syudad. Mahirap. And yun, ito ginagawa ko na yung bahay nila. Binubutas-butasan ko lang muna. Nakikita nyo naman. And wala pa kasi ako napansin kung meron na nakahuli ng hummingbird. Kasi tagal-tagal ko yan dyan ako nahihirapan talaga. Kasi hindi mo alam saan natutulog, hindi mo alam saan pupunta. Tapos pag nakita mo yan, napakabilis talaga. Nakakala mo kung hangin lang yan dadaan, napakabilis lumipad. Tatambay lang yan ng unti, iinom-inom na ng ng dahon. Pero hindi pa talaga ako nakakahuli. Hindi tayo nakahawak niyan, kaya yan ginagawang ko. Subukan natin kung mahuhuli natin. So samahan nyo ako, panoorin nyo. Yan o, ginawa ko yung lalagyan. So, may butas yan. Yung man ng hummingbird dyan. So tingnan natin. Yung kung dadalhin ko pa to. So baby, sama mo ako baby. Tandaanin natin. Hindi ko na papakita sa inyo yung itsura ng ibon. Hindi ka rin diyan. Buhatin yung paa mo. Hindi niya maglakad o. Ba't kaya maglakad o? Kaya pa ako. Hindi niya maglakad. Madilim kasi lobat na ako. So pag naririnig nyo po, no, ganyan po sa lugar namin, nakakatakot po. Parang The Purge. The Purge po yung tunugan dito sa amin. So palitan ko lang yung upuan kasi butas pala, oh. Tignan nyo. Butas pala. Hindi tayo makatayo. Na, after na lang. After na lang. Silipin ko na lang, Ethan. The Purge. Para wala maglabas ta. Char. So hummingbird talaga sila, no? So pares siguro to ng hummingbird. Bata pa. So makita nyo to, no? Hummingbird. So ito, first time ko talaga nakahawak ng ganito. So hummingbird to mga Gino. Ayan, no? Yung mga umiinom ng Pwede ano. mo para mag-picture. So ito sila. Ayan, hummingbird talaga to, pares. So bata pa pala sila. Cute.
Bata pa to. So, hummingbird, oh, tingnan nyo. Babae sa kalalaki to, kadalasan talaga pares. Pero hindi ko sure ah. Try naman natin, lagay natin sila. So yun na. Ano pala sila? Paano mo nahuli yan? Dinampot kami. So hummingbird talaga to, no? Tanggalin na lang pala natin to kasi maano sila. Masira yung pakpak nila, no? Malikot yan, di ba? Kasi grabe pala lumipad to. So yun yung mga hummingbird, eh. Kailangan talaga to ng malaking kulungan. So bukas na bukas ayusin natin to. So yan, no, hummingbird to. Bukas na bukas gagawan ko sila ng malaking cage nila. So malaking cage talaga kasi grabe to sila lumipad. So yan sila, no? Ay, ito. Wala ka, dali mo na nahuli. Dinampot ko lang, so yan sila. Bakit hindi nila nakita? Hindi ka nila makita? Hindi, may gabi man, yung makita yung mga yan. Ayan, no, grabe sila lumipad, oh. So kasi tingin ko, ewan ko kung baby pa to o ganito talaga itsura nila. Hindi, laki na yan. Malaki na siguro to. Malaki na yan. Kasi hummingbird maliit. Oo, hummingbird pala, nalimutan ko, maliit pala talaga. So partner siguro to, no, babae sa kalalaki. Yan, oh, grabe, oh. Hi! Ay, ganun mo nga, be, para mag-picture. Para pin mo. Ito. Doon sa kabila. Kulor pa yan, ay ba? Madilim. Ay, malabo. Tigil na natin tong video na to. Gawin ko to ng paraan bukas. Gawa natin ng malaking kulungan to. Yun lang, maraming salamat po. And try natin to. Kung alanganin, tingnan natin. So pwede ko naman pakawalan to. Pero gusto ko talaga i-keep sana to. Kasi first time ko talaga nakahawak ng ganito. Hindi ko alam kung... Kasi wala din akong nakikita may nagbibenta ng ganito. Wala. So wala lahat, no? So first time talaga. So yun lang, maraming salamat po. Yun, pinagpawisan ako doon. Tagal kong dinampot. So yun, thank you. Kinakakit pa sa litan na eh. Mag-video pa sa selfie. Later. Huwag ka may ngay dyan. So yun, no? Pakawalan na natin to. Gawa ng... Wala kasing open dito na ano, na hardware. So gagawan ko sana to ng malaking kulungan nila kasi hummingbird to. Pero ginawan naman natin sila kahit papaano nung inuman nila. Asukal lang naman yan. Dito nalagay yung pagkain. Pero pakawalan na lang natin kasi yun nga. Tulad ng sabi ko, walang open na hardware. So papakawalan na natin to. Yan natin silang lumipad, no? So dito na lang. Hindi, sabay natin pala. Kasi pag nauna yung isa, baka maiwan pala. Okay. Ano natin yung misis, no? Daming langgam kasi yung tubig nila. Tanong natin. Dito. Kawalan na lang natin, no? Kasi hindi ko naman kayang gawa ng malaking lalagyan kasi nga sarado yung mga hardware dito. Kaya pakawalan na lang natin. Wala po silang picture. Picturean muna ng nakahawak bago pakawalan. Ito lang ko daw, sabi ni Mrs. So yun yung hummingbird. May bata dito. So ang tingin ko yung bata, yung hindi pa masyadong develop yung buntot. Ito, bata to. Ito matured na. Kasi matingkad na yung kulay niya. Yun yung kadalasang characteristic niya, no? Upo ka dyan na dyan. No. Huwag mo kasi lang. Tapos natin. Dali. Kasi dapat sabay natin pakawalan kasi ano to, magkasama to. No, wait lang na. Kuya, hindi lang akong nakakauti mo.
Dahil mga bata dito, no? Ka dito. No. Hmm? Hawak muna natin kay Ethan. Wow! Wow! Hmm. It's a bird. It's a hummingbird. Say humming. Bird. Ahog mo. Baby, baka sakalin niya. Ahog mo. Hummingbird to. So, Ay, ito nga, mag-focus. ito yung bata pa. No. Ito yung bata pa. Hindi ko alam kung makalipad to ng maayos. Ito yung bata. So, pakawalan na natin. Wait, wala pang picture. Hawakan mo muna. Natin. So, ito yung bata, no? Itong isa. Kaya hindi pa masyadong develop yung pakpak niya. Picture, picture. Wait lang, baby. Huwag mong galawin. Kamay mo. Totoo, promise. Pakawalan na natin. Baby, wait lang. Ah, isa pa. Isang maayos. Sungkitin natin yan. Be. Ano yan? Nest ng ibon yan. Kunin natin yan, ibigay sa kanila para dyan sila mag-vlog. Babay na, babay na. Babay na, kiss na yung bird, kiss na yung bird, babay na. Kiss na yung bird, kiss na yung bird. Kiss na yung bird. Bye-bye. Bye-bye, si babay na, bye-bye. Bye-bye din, bye-bye. Open mo. Ano naman pusa dito eh. Wait lang, be. Pag magtayo dyan, kainin ng mimi. Wala na natin. Bye-bye. Wag, wag. Ay, sus, Maria Joseph. Baby, baka maano nung aso. Wala na natin. Kulit na ito ni Ethan. Wala na natin. Bye-bye. Ay, ayaw na nila mag-alis. Dito na daw sila. Bye. Bye. Sana. Ayan na. Ayan. Oo, kasi. Si bata pa rin. Wala, dyan na sila sa pulo na. Ayan na. Ayan na mo. Kasama yan. Ah, saan? Kasama. Nandun dito. Wala, hindi ko nakikita yan. Kalabo Malayo yung na mata ko yan. ba? Sa partner kasi yan. Hindi pwedeng makawalan. Anong kukunin mo? Nanay niya yun, yung isa. Hindi, anong kukunin mo? Ayan na yung... Boss, ano boss? Ano daw? So yun, nakita kami yung pugad ng ibon nasa bubong. Galing sa mangga namin. So nalaglag yung sa bubong. Yan na ang unggoy. Nakukuha ng na may pinsa natin. sugat ka pa. Kaya natin yung kaya natin kunin. Gawa ng yun, walang ibang tapakan. Tapos yung bubong hindi mo pwede tapakan kasi walang suporta yung sa harapan. So butas yun. Opo, wag magbaba ah. So papansin nyo, no? Marami tayong titignan tingnan ngayon. Yes, Tapos lang yung quarantine dito. Akit tayo ng Surala. So yung Surala dito malapit lang. Akit tayo ng bundok. Malalaki yung gagamba dito sa bundok. So tignan natin kung may kasing laki ng salmon dito. Yung mga gagambang Jensen yung size. Yung mga sobrang laki. Meron daw dito. And grabe yung labanan ng gagamba pala dito pag uso na. Kaso uso yung laban ng gagamba dito June pa. Pero grabe daw. Yun yung sabi ng mga tao namin dito. Dito lang pala sa area din namin meron. Tapos meron din sa Jensen. Yung mga supplier sa Jensen pwede natin puntahan. At subukan kong sunggitin. Hindi mahirap abutin, mahirap abutin. So kung ito yung gagawin, and tingnan natin. Tali kanina doon. Hindi, ilapit mo sa'yo. May laman ba? Ang laman, wow. Yung parang... Okay, may lang ako. Iulog mo. Napasukan ng laman, ay. Nahulog lang yan siguro galing sa taas ba? Sa puno. Wala, may dinosaur. Wow. Di ba? Saan daw? Oh, may dinosaur. Hindi, wow. Wala. Umalis na. Oh, the dinosaur. Sabi sa'yo, may dinosaur dito eh. Dinosaur. Dinosaur. There's a dinosaur. Dinosaur. Nagyan ba to? Wala na. Gusto niya kunin. Gusto niya Mangga na lang sungkitin mo. Char. pinabutik Char. yung ano to. Charot. Wala. Alis kayo dyan. Wala na. Sana yun ay. Suba, sa baba. Ano yun? Wala. Walang naman. Kat-kat pa tayo, no? Saan daw? Wala, kuha nyo na. Wala. Pagdo lang kami ng mga bata. Wala man.
Ano ba yan? Oh, dahan-dahan. Wait. Nervyos mo na. Nervyosa. Nalimutan ko ang going nga pala to. Tamaan ka. Wala. Wala ka na naman. Yung nest. Ako lang, thank you, Col. Ay, sige lang, boss. Sige lang. Bye-bye. Ay, iwang ano dyan. Wala. Fail. Ay. Magkain na tayo. Pangpawis lang.